Hello everyone, this is Sir Nesty and welcome to Grade 8 Science and this is our continuation dun sa lesson natin on digestive system and the last topic to be discussed here sa ating webinar. Alright, so let's continue yung chemical digestion. Okay, anong meron dito sa chemical digestion? In the chemical digestion of food, there are changes that are happening. May mga changes, may mga pagbabago dun sa food, sa digestive system. Yung mga macromolecules or the undigested foods are converted to micromolecules which can be readily absorbed by the body. Pwede na po siyang ma-absorb. Again, macromolecules and digested food. So yung mga protein, fats, and carbohydrates, sila po ay uh, organic type of foods. Again, pag sinabi natin food, dalawa 'yan, organic and inorganic. Yung mga organic food ay protein, fats and carbohydrates while yung mga inorganic ay uh, water, vitamins. Ayan, water, vitamins and minerals. So yan po ay inorganic. So ano yung enzyme na kailangan para ma-breakdown yung protein? into amino acids. Yung amino acids, ito na po yung simplest form. Ito na po yung building blocks ng protein. So para ma-breakdown si protein, kailangan mo ng proteases. Yung fats para ma-convert into or ma-breakdown into fatty acids and uh glycerol, we have lipase. So kailangan mo ng enzyme na lipase. So yung mga carbohydrates naman, we have carbohydrates para ma-broken down into simple sugars. Hindi double sugars, kundi simple sugars na. So from carbohydrates into simple sugars, kailangan mo ng carbohydrates. Now the chemical digestion starts in the mouth. So natalakay na natin yan. No? Sa mouth po natin, dyan na po nagsistart ang chemical digestion. So inside inside our mouth, saliva is secreted to help digest the carbohydrates. So may mga terms kayong may encounter such as secret And excrete, pag sinabi natin excrete, sila po yung mga waste na nilalabas ng ating katawan. Yung secret naman, ito naman ay mga important materials na nilalabas ng ating katawan. So both nilalabas ng katawan, pag good or pag important, secret, yung term na gagamitin. Kapag mga waste naman, ang term na gagamitin ay excrete. So inside our mouth, saliva is secreted to help digest the carbohydrates. Yung saliva or laway po contains a starch digesting enzyme called salivary amylase or thialine. Okay. Again, saliva contains a starch digesting enzyme. Ano yung enzyme na yon? Saliva Salivary amylase or thialine. Yung salivary amylase changes starch into double sugar called maltose. Again, yung salivary amylase, yung starch kino-convert niya into double sugar. So hindi pa siya simplest sugar, ha. Double sugar pa lang ng tinatawag na maltose and yung enzyme na maltase dun sa small intestine it completes the digestion of starch kiko-convert na niya yung maltose to simple sugar ano yung enzyme na yun it's maltase now we have uh, carbohydrates kailangan mo ng enzyme na salivary amylase para ma-change into double sugar na maltose. And for the maltose to be converted or to be broken down into simple sugar, kailangan mo ng enzyme na maltase. Now, what if some of the foods escape digestion in the mouth? Paano kaya yun? So, yung pancreas is an accessory organ which produces a digestive juice. So, so anong meron sa digestive juice? It contains another starch digesting enzyme, so dinadigest na yung starch. Ano yung enzyme na yun? Ito ay tinatawag na pancreatic amylase or uh, amylopsin. Okay? Again, pancreatic amylase or amylopsin. Yung pancreatic amylase or amylopsin, siya po yung nagko-convert ng starch into maltose pag nandun. Okay? Kina-convert na niya yung starch into maltose. So, possibly pa rin. Kahit na-skip na siya sa, o nag-escape yung food sa mouth, pwede pa rin. Okay? Mako-convert pa rin yun. Now, here we have the table for the digestion of carbohydrates pa lang ito. So, for the organs, glands, and enzymes, we also have carbohydrates and digestion products. So, kailangan mo ng salivary, uh, ng, ng amylase or thialine na pinoproduce ng salivary glands para yung starch ay makonvert into maltose. Sa pancreas naman, meron din siyang pinoproduce na amylase or amylopsin para makonvert. Ganun ulit, yung starch into maltose kapag na-skip sa mouth. Now, sa intestinal glands, yes po. May mga enzymes na maltase para makonvert yung maltose to glucose. Yung sucrase, kailangan mo yan para makonvert yung sucrose to glucose and fructose while lactase naman ang enzyme na kailangan mo para ma yung lactose to glucose and galactose and kung mapapansin nyo, kailangan mo ng dalawang glucose para ma-form si maltose kailangan mo ng glucose and fructose para ma si sucrose at kailangan mo ng glucose and galactose para ma si lactose Itong enzymes na ito siya ang pinaka-kailangan mo para ma yun into simplest sugars, Itong mga carbohydrates. Now, how is the chemical digestion of proteins brought about? So yan yung question. Yung glands sa stomach, it produce digestive fluid. Anong meron? Fluid dun sa stomach. We have pepsinogen and hydrochloric acid. So you heard it. Meron pong hydrochloric acid sa stomach. Pero konti lang naman. Mga 0.2%. So sobrang baba na yun na hydrochloric acid. Kaya dun sa video na pinakita ko last time or pinanood ninyo, natutunaw o nagbe-breakdown na yung mga pagkain, especially fats. Now, yung digestion of proteins. So, ano, saan yung site of digestion? Nasa stomach. So, kailangan mo ng gastric juices at hydrochloric acid, pati pepsin, and uh, renin. Sa infant, sa mga baby, renin po ang meron dong enzyme. So ano yung substrate? We have pepsinogen or protein and milk protein para makonvert to pepsin and polypeptides. Or polypeptides or interchangeably tinatawag ding protein. Yung scientist din naman, Okay, ano yung digestive juices? We have pancreatic and intestinal juice. Merong trypsin and peptidases. Para yung starch or yung protein or yung poly polypeptides. Yung protein para makonvert into polypeptides. And polypeptides makonvert siya into or makonvert siya into uh, building blocks ng polypeptides which are amino acids. So yun yung product gamit itong mga digestive juices ng proteins. Now, ano yung renin? Yung uh, renin ay present in the stomach of the infants sa mga baby. Okay, so it's uh, separate the milk into lumps or yung mga bilog-bilog or mga buo, buo So from milk into lumps, yung mga buo, -buo in preparation for the action of other enzymes. Kaya kung mapapansin nyo, yung mga infants o yung mga baby, Uh, milk lang sila, di ba? Kapag baby pa, milk. So, may enzyme doon para ma-separate yung milk into lumps at gamit din yung ibang enzymes. Ngayon, pag malaki na, hindi na masyadong miinom ng gatas, okay? So, instead of renin, dahil nga adult na malaki na, pepsin naman. Okay? So, from renin, ano yung substitute or ano yung ah uh, nag, uh, nagpa-perform sa role of renin, we have pepsin. Kasi adult na. Now, what is the importance of food and digestion? Yan, yan yung good question. Ano yung, bakit important yung food and digestion? So number one, food supplies energy. Without food, again, pag hindi tayo kakain, yan kasi yung ano eh, pagkukunan natin ng energy. So from the chemical energy, you now from sa nutrients, yung, yung go grow and glow foods so siya po yung mag ng energy sa katawan natin hindi lang sa sa araw-araw natin ginagawa and of course sa cells no kung walang cells no gagamitin kasi yan ng cells para makagawa din makonvert into energy yung mga nakukuha from the food sources o sa mga pagkain. Yung chemical energy obtained from food, Again, naku-convert niya into ATP. Okay, again, ATP. Ano yung A dyan? Adenosine. Ano yung T? Triphosphate. Yung P? Phosphate. No, triphosphate. Adenosine. A. Tri. T. P. Ano yung P? Phosphate. Adenosine. Triphosphate. Okay, so adenosine, triphosphate. Uh, it powers the cells in the body to do activity. So, cellular level sa cells po. Siya po yung magpa-power sa cells itong ATP para magawa ng cells. And syempre, pag sa cells na, mapay-perform na ng tissues, ng organs, and ng organ system or body system. So, food supplies energy. Number two, food builds body tissues. So, nag-ana nag, siya ng tissue. nagbi build kaya kung mapapansin nyo, habang lumalaki you know, sa growth and development, so it increases height, lumalaki yung tissues, tumatangkad, um, lumalaki yung katawan, and kapag nagkasakit, nire-replace niya yung mga worn out tissues. So kailangan din po ng food. Number three, food regulates body processes. So yung movement ng substances katulad ng food, gases, uh, wastes and others, na other substances sa katawan natin. Kailangan niya ng water para mangyari yung mga movement ng mga substances na ito. Kasi water regulates body temperature. Katulad ng yung mainit, no, kailangan natin ng water para ma-regulate or ma-maintain yung tamang body temperature natin. Okay, uh, or else or otherwise mahirap na baka magkasakit tayo and sa ngayon, di ba, nakakaranas tayo ng matinding init sa labas or yung heat wave. So, yun yung nararamdaman natin ngayon, heat wave. Sobrang init. Sobrang init ng panahon, heat wave. So, kailangan po natin ng water para ma-regulate. Ma-maintain pa rin natin yung tamang temperature sa katawan natin. Hindi lang nating mga ano, nating mga tao, pati yung mga animals and other living things. Kasi sobrang init nga. Ah uh, nakakaranas tayo ng heat wave ngayon. Now how do we take care of the digestive system? Um So ito yung uh, last topic how do we take care. Pero bago yan, kailangan muna natin malaman yung mga diseases na nararanasan ng ating uh, digestive system. So first we have constipation. So yung constipation irregular defecation characterized by Dry feces or stool. So, matigas po yung tae na uh, na ilalabas ng katawan. Irregular. Ano kaya yung cause? Low fiber diet. Di masyadong kumakain ng protas at gulay. Mababa yung fiber nung kinakain. So, lack of exercise. Kulang din sa exercise. Or, prolonged use of medical drugs. So, yung mga umiinom ng gamot. So, matagal lang umiinom ng gamot. Nakakapag-cause po yan para... Para tumigas or maging dry yung uh, feces o yung tae. Now, treatment. So, para maiwasan yung constipation, eat plenty of foods and vegetables or vegetables rich in dietary fiber. Uh, of course, exercise, kailangan natin yan. And drink plenty of water. Okay, para maiwasan yung pagtigas ng stool. Next is ito naman, basa naman to, no, diarrhea. Frequent watery fecal excretion that can lead to dehydration. Kaya yung mga nagkakaroon ng diarrhea, nafe-feel nila na, na medyo uh, nadadry sila, nauhaw sila, nade-dehydrate. And ano yung cause kaya ng diarrhea? Microbial infection. So may bacteria. May infection na nangyayari. And pwedeng yung kinain nila, pati yung tubig ay contaminated. Pwedeng madumi or sira na yung pagkain. Or panis na panis na yung pagkain. Pwedeng yun yung cause. Now, for the treatment, so replenish lost fluid by oral rehydration. No, pwede kang bumili sa o magpabili sa butika ng Oresol or mga oral rehydration re oral rehydration salts. Okay, oral rehydration salts or or So, drink water with salt or sugar and avoid fatty foods. Actually, hindi recommended yung mga sports drinks such as Gatorade. Pagka ganun. Kasi hindi naman talaga uh, designed yun para sa para sa diarrhea. Okay, kasi may orisol. And kung wala talaga, uh, you drink water with salt or lagyan mo ng sugar, kaya lang, kailangan mo rin umiwas sa mga fatty foods if you're having a diarrhea. Okay, ito, na may mention ko to sa lecture, yung acidic daw, no? Merong GERD. Ano yung GERD? G-E-R-D. We have gastroesophageal reflux disease. Okay? Gastroesophageal reflux disease. So, characterized by Heartburn or merong chest pain. Masakit po sa bandang dito, bandang chest. Merong burning sensation behind the breastbone. So, ano yung cause? Abnormal backflow of acids. So, from the stomach upwards into the esophagus. Inaasidik sila. Inaasid daw. So, that's that is GERD or gastroesophageal reflux disease. nagbabakflow yung acid galing sa stomach. Kaya, masakit sa bandang dibdib. Nawa ano na yung treatment? Avoid rich and acidic food. Such as mga fatty foods, matataba, chocolate, onion, citrus fruits, mga mga maasim, ma and kahit kape. Bawal na po magkape and siya pag meron kang GERD or ina-acid. And ito, ulcer or the peptic ulcer. So, painful sores in the mucous membrane, doon sa lining. Lining po ng stomach, tsaka doon sa duodenum, sa intestine. So, talagang namamagat, tsaka merong sugat-sugat yung stomach and duodenum. Ano yung ko? Acidic juices. Okay? Masyadong maasim or, or acidic. Kasi may mga acidic naman na hindi maasim. Alcohol, mga alak. And smoking can also be caused by Pwede rin pong caused by bacteria. Actually, cause, cause ng bacteria ang peptic ulcer. Anong tawag dun sa bacterial infection? Anong tawag dun sa bacteria? We have Helicobacter pylori. Again, Helicobacter pylori. Yan po yung bacteria na nagkakos ng ulcer. So ano yung treatment ng mga merong ulcer? gumamit po ng um, gumamit uminom po ng antacids Macremil S ko mas maganda na ano uh, syempre mag ma check up pa uh, may yung doktor may prazole ganun pero again prescription naman yun so kailangan mong magpa-check up din kapag uh, na-detect naman ng na detect naman nila or nakita na meron kang ulcer sila na si uh, yung doktor na po ang bahala for your treatment and antibiotics So avoid drinking acidic juices, kape, uh, 'yung mga alak and tea or cha. You also have gastritis. Ano yung symptoms pag merong gastritis? Heaviness, uh, masakit ang chan, heartburn, we have nausea and nagsusuka din. So long-term use of certain drugs, uh, heavy smoking and sobra-sobra yung pag-inom ng alak, tsaka kape yan po yung cause ng gastritis and for the treatment naman antacids ulit no antacids to reduce acid secretion and antibiotics in the case of H. pylori infection now avoid eating fatty acidic spicy avoid na rin avoid drinking too much coffee of course kailangan mo ng 8 uh, glasses of water every day para hindi ka ma-dehydrate. Ito, appendicitis. May mga students ako na meron appendicitis. So yung appendix, so, nasa baba yan ng, ano, no? ng uh, large intestine, sa ascending part ng large intestine. Actually, may function siya. Meron siyang, uh, may, may bacteria na nag-house dun sa sa Appendix, ngayon pag namaga yung appendix so sobrang sakit niyan yung iba talagang ah, nagsusuka nasya, may maging hilo ah, nilalagnat lower side pagka mayroon ka yung nararamdaman na ah, sobrang sakit ng chan, masakit yung tiyan magsabi sa parent and as much as possible pa check up nyo na para mahira pa, para para mahirap para ma, madaling uh, magamot, malaman kung ma, malaman kung ano yung sakit Okay, so hindi po pwedeng ipag sa walang bahala. Kasi po sa case ng appendicitis, may mga tao na na dahil sumasakit na ngayon chan, posibleng pumutok yung appendix. Yung iba doon, uh, toxic kasi sa katawan yun, yung, uh, yung laman ng appendix. Or pag nagkaroon ng laman yung appendix, tapos na uh, pumutok so yung mga dugo, pwede pong maging uh, toxic sa katawan yun at pwedeng mag-spread. So yung iba doon, talagang kailangan ng operahan para maiwasan yung uh, pagkamatay. Okay? Kasi may mga cases na pumuputok na lang yung appendix because of, of appendicitis tapos nababawian ang buhay pag hindi talaga naagapan. So, yung simpleng pagsakit pa lang ng chan. So, ano yung cause? Incidental entry of food containing, ganoon ulit, bacteria. Food containing bacteria. So dapat hindi lang healthy yung food, dapat malinis din yung food and water. Kasi so, yan yung mga kinakain natin, yung mga pinapasok po sa ating mga mouth. Okay? So ano yung treatment? Immediate medical attention, appendectomy or surgical removal of uh, inflamed appendix. So kailangan na pong angalin or putulin. So depende na lang kung ano yung Oh, of course, uh, gagawin ng mga medical expert. We also have food poisoning. Nangyayari din to. Inflammation of the stomach and intestines that result to nausea, vomiting, diarrhea, stomach cramps, and fever. So caused by toxic substances released by certain bacteria or viruses na nasa pagkain. Na andun po yung bacteria or virus sa pagkain or may salmonella, 'di ba may staphylococcus. So these are two common kinds of bacteria that cause food poisoning. At yung iba po talagang nababalitaan natin sa nabab nababalitaan natin ho oh, sa sa Daryl, social media, sa TV na may mga nafo food poison at yung iba doon namamatay pag hindi naagapan. Pag pag severe talaga yung case. Sa so no yung treatment, fluid replenishment and of course medical intervention para malaman kung ano yung nandoon and uh, support supportive medical care so sa mga na food poison again hindi lang dapat healthy food dapat malinis din yung uh, uh inaano natin oh kinakain at iniinom now how do we de how do we uh, take good care of our digestive system first proper nutrition no, balanced diet, rice, meat. Kaya lang wag puro karne, kain din ng gulay, kain din ng prutas, mga vegetables, magvitamins din. Mga fiber rich dapat para maiwasan natin yung constipation. Constipation. Eat less fatty food at spicy din. Observe moderation. So, so tama lang. Tamang acidic and spicy foods. And do not take too much salt and sugars. Avoid harmful and too much processed or synthetic substitute foods. Alam kong masarap silang kainin, lalo yung mga processed food. Pero tama lang, yung moderation din. No, wag, wag, palagi. And drink plenty of water. Healthy lifestyle, kailangan natin yan. Exercise regularly. Para mas strengthen yung mga abdominal muscles sa bandang chan. Diba? Simple exercises like brisk walking, yan so wag na pong tamarin na maglakad-lakad, tumakbo. And yung sa ano natin, sa stairs, pag makakit ng hangda, nakakatulong din yun. Avoid smoking, take less alcohol, develop good eating habits, wag magpapa wag magpapaliba no ng tawag dito wag magpapaliba ng pagkain kumain sa tamang oras wag magpapalipas ng gutom and learn proper stress management kasi nakaka -trigger din po ng ng sakit sa tiyan yung stress okay then visit your doctor for regular check-ups ayan so yan po yung taking good care about digestive system medical technologies ano ba tong medical technologies Yan. So here we have gastroenterology. This is the study of the digestive system and its diseases. Gastroenterology. Olet, gastroenterology. Oh, malenyo. Maging maging ano, uh, specialization nyo ito sa future 'yung mga magbemedicine medicine diyan, ba? Diba? So magandang ano din 'yan. Magandang specialization, gastroenterology. Now, what are some of the technologies being used to study the organs and parts of the digestive system? First, we have ultrasound screening. Eh, alam kung familiar na kayo sa ultrasound? Oh, from the word sound, gumagamit po ng sound waves. And yung sound waves, it produces pictures. Nakikita na sa TV or sa monitor yung internal organs ng digestive system nyo. So ginagamit din po talaga, ginagamit din 'yan sa para makita yung stomach, mga bituka. Yan, that's ultrasound screening. Another one, we have MRI. MRI stands for Magnetic Resonance Imaging. Again, Magnetic Resonance Imaging. It can assess the size and location of abdominal organs it is also used to determine if certain growths yung mga yung mga uh, tawag dito yung mga mga cells mga lump of cells pag mayroong mga cells na nagkukumpol-kumpol pag kaganoon i-check kung malignat ba cancerous ba or benign di naman cancerous ma-check Mache yan sa magnetic resonance imaging Okay, that's MRI. Another one we have intubation of the digestive tract. ini in, in intubate, spano, it involves passing a small, yes, po pinapasok yung small flexible plastic tube dun sa nose o kaya kung hindi naman nose as as uh, shown here, pwedeng sa mouth. And then ayan, diretso na po sa stomach at small intestine. Yes, nakakadiretso pong ng ganoon. Medyo masakit talaga pagka uh, intubation. Kasi dumadaan sa digestive tract eh. Para lang makita. We also have endoscopy. Ano yung endoscopy? This is examination of internal structures with the use of a flexible viewing tube or endoscope. So parang meron siyang uh, tubo, tapos pinapasok siya. Pinapasok siya doon and in-examine yung digestive tract para malaman kung saan yung may namamagaba, may na may nai-irritate ba and kung mayroong tissue para malaman kung cancerous ba yun or hindi. So that's endoscopy. Uh, ito naman, capsule. Ito naman, uh, i-ano na lang, ilulunokin na lang to Maganda to kasi battery-powered na siya, may cameras, and may liwanag. And habang pinapasok yun, or habang na nilulunok yun, meron ng mga pictures, meron ng Uh, pictures na na kukuha doon sa intestinal lining o sa digestive tract tapos makikita na sa monitor capsule lang yun, capsule endoscopy for laparoscopy naman okay this procedure involves insertion of a pencil thin lighted tube so ikakat magkakaroon ng small incision sa abdo abdomen malit uh, maliit lang yun and then i-insert na lalagyan na ng tube na tinatawag na laparoscope para ma malaman 'yo or makita yung status ng mga organs. That's laparoscopy. And we have colonoscopy screening. So colon colonoscope naman. So this is a diagnostic test that uses a long thin flexible tube na tinatawag na colonoscope. Uh, the instrument has a small camera in it that allows examination of the abdomen. No, it's abdomen naman to. So, colonoscope. Colonoscope. Okay? So this is colonoscopy screening. And yan po yung mga medical technologies para malaman kung, uh, para malaman yung status and kapag ka merong sakit, yung digestive organs natin. Alright, may quote dito bago tayo magtapos. Food may be essential as fuel for the body, but good food is fuel for the soul. Yeah, thank you so much for your attendance. And mag-review mag po tayo for for our upcoming exams. And tandaan natin, hindi lang dapat healthy food dapat malinis din yung kinakain at iniinom natin. All right. Goodbye everyone.